Tatlong linggo. Ha? Tatlong linggo. 3 linggo? Grabe, nakaya mo yun. Paano ka ba natapilok pag ganun? Oo, pag ganyan. Pag ganyan? Okay. Kailangan kong tiisin siya, kailangan maghanap buhay eh. Ano trabaho mo, boss? Lala mo, Alam 4 mo. wheels. 4 wheels? Wow. Kailangan ko siyang... Namaga oh. Oo, Lapit mo. So, 3 weeks na? Hmm. Ayan, grabe. Masakit siya pag itinatapak ko sa clutch. Ado dito. Yan, pasakit pag ginagawa niya. Ito. Yan. Ayan. Hmm. Ah! Ramdam mo? Oh, sakit. Feel mo daw. Masakit pa ba? Ha? Sige, relax ka lang muna. Lakas ang tunog eh. Magalaw. Ha? Sige, tiisin mo lang. Inaabot ba naman ng 3 weeks eh. Sakit talaga yan. Isa pa? Hindi. Relax lang. Huwag mo labanan ha. Relax. Relax. Mayroon pa rin.